Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock on you, Good morning, good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. on your window tune. Welcome po sa programa Aramon Yato kanyang pungaldaw na ininin. Is the right on the Lunes, ringing, tapping, primera dia sa bulang kang Septyembre. knock on, Uy, bare months na. call out, Kaya kasubago ng aruling na si Jose Marichan. you say, gonna who, Mga radyo sa Manila, mga radyo sa Bicol. you gonna come out, Ang nadangog mga tugang sa mga awiting pamasko. Yan, sinyales sleep, na taglipot na. counting sheep, Tapos malapit na can I hold na yumamang muli with you up, ang mga down here, manggagawang Pilipino. bring on, Alright, magturol-tol sana. Tanganing maugma ang employers nyo. Huwag kayong pasaway ha. my right, I'm gonna knock and ringing, tapping, Malay nyo hindi lang 13th month bibigay sa inyo, pati 14th month saka 15th month. Yung gununon mo ha. Hindi magurigda ka kani sa kunyan. Alright, ang pastor lingkod, Mardela dahil iba sa dito sa naperotian. Irba na magandang kang 12 o'clock, mga tugang dito po sa programa. And siyempre, di ba po sa mga kababayan natin, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. sister, More life, prosperity, and happiness. how can I hold Sa mga kabarangay po niya to namin na tune in pa sana, good morning po sa inyo. down here, Oy, good morning sa mga taga-isla. bring on, Good morning sa mga naka-meet up natin nung Saturday. Yan po sa Kapistang Kambakakay. Yan, oy, good morning. right, I'm gonna knock, Good morning mga tugang kay Ma'am Salvi Balato, gonna knock, ang co-teacher ni classmate tapping, ring, Noel Bismonte. do you do, Diyan po sa Zamora Institute. And siyempre, mga tugang, so mga nakamidbid na po dumaan, na uy, yun pala ngayon si Papa Mar, sanit sa napirotian. bell, Ang founder ngayon kan, tune, if you don't come out, sanit sa napirotian, Tantian Fans Club. ringing, tapping, Ay, good morning dyan po sa isla, mga Vergara family. call out your name, Sa Cagaray Island, si Samson Vergara. At saka sa mga padini, classmate ni Hermanong Noel, sina Berto, Atoy, June Aha, Vergara. Ayan, good morning po tabi sa inyo, salamato sa para gusto pag-antabay sa DCGB. And siyempre, mga tugang, sa mga kababayan po niya to, na mga mises, oy, rikas-rikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Medyo magpreparar kita, mga misis, magtabi ng pandagdag duman sa pambakal ni Doning Kunyan. Pambakal ng LPG, may dagdag mga tugang na 2.20 sa kada 11 kilogram Campetron. Yung ibang company, hindi wala pang announcement. Wala pang announcement doon po sa ibang company. Pero duman sa Kunyan, sa Petron, may dugang po silang 2.20 kada 11 kilogram. O yan po tabi ang ipinaabot sa tuya na information ka mga kakunyan, mga katropa natin sa sa industriya, mga tugang kang petrolyo. Ta ngunyang pong aldaw,
mga tugang, pigaabang-abangan na kan mga kababayan ta. So, magiging, kunya naman, magiging paresyo naman mga tugang kang produktong petrolyo para sa aga, September 2. Ha? Yan po tabi. Dahil na po maiwasan yan, kita baga, kunyang kita, nagkukwasa naman kita kan mga petrolyo tali po sa luwas. Unin na po sa final, para sa mga motorista ta, Kanuel Manalo, good morning. Saka kay Sir Dudes Nagrulyo, mga amigo, ang gasolina maitaas ng 70 centimos per litro. Effective 6 o'clock in the morning sa aga. Gasolina 70, magpakarga ka na ding, pultang ka na. Ang diesel, madudugangan po ng piso kada litro. Tama yung report ko kay BP kanina, no? Ito yung after ng pang fifth trading. Kasi yung fourth trading, nasa mga 90 lang ito eh. Ayun, nagdagdag pa naging piso. Diba? Ang kerosene, madugang maning 70 centimos kada litro. So yun na po yan, effective September 2, 2025, alas 6 ng pagkaaga. Yun na po yan, mga tugang, ang kunyan sa tuya na magiging presyo kang petrolyo. May uminto. Pandua ng simanang uminto niya. 70 sa gasolina, sanggatos sa piso sa diesel, tapos 70 sa kerosene. Ayun na po tabi, mga kabarangay. Sa tuya po ng mga update po para sa Indo, tangani po na maging updated ka mo as in makapagpreparar. Okay? Alright. Duman sa mga kababayan ta, wala akong pasok at mayroong declaration mga tugang so DILG. So local government ko ta, nagkaigwa ng nagkaigwa ko ta ng ispersos na itaon na sana sa mga mga LGU. At ngunyan ganing aga, iyong man yan so sa indang obserbasyon ng event, mga tugang, si Secretary Gibo Teodoro, mga tugang, Department of National Defense, iyong man yan sa indang kamautan, na dahil ngayon pagalian ng kapangyarihan o puder ang mga LGU sa pagsuspender ng klase. Tamas aram ng nindaan lokalidad. Di ba? Inibaga, kaya nagkaigwa ng suspension because ang sabi, duman sa 24-hour na report kang pag-asa na babaha, kumbaga magiging halangkaw ang pag-uran, makusog, mga 50 to 100. Pero kasabagong aga, kan mag-report si Sir Ariel na sa Mudyo, ang sakop na lang ka magiging 50 to 100 millimeter, Kamsur at saka Kamnorte. Yeah. So Albay and the rest of the provinces sa Bicol, masababa dyan. Although may mga pag-uurang pa man, pero it will not trigger mga tugang ning masalangkawan na pagbabaha. Pero yun na po yan, mga tugang, at sa tuya po na yan, sa tuya na mga babantayan, perme, ayan po na pag naguran, perme na baha. May mga pag-aaral lang mga scientifico kung ata, biba kita. So nangyari nga ni duman mga tugang sa Quezon City, dakulo na nangalas. Ngata ngaya ito, tasarong oras na ngaya, hanggang 2 oras ngayon subaha, ay minsuuran, bina ng nintudo, mga tugang nin, hanggang paliog. So nagkapir ang mga lugar sa Quezon City. Ayun na po yan mga tugang. Yan pinagsasabi na ngaya, may kunyang kita, may mga pagbabago sa panahon. Ang panahon ay nagbago na ang panahon. Climate change ka nga, di ba? Na may mga lugar na figuran pero sunatangudan matindi. Ang sabi nga ito ngayon na mga nangyari duman sa Quezon City, dinaog pa sa undoy. Nangyari talagang dahil na kinaya.
Maski nga yarararom na sa mga dengen talaga kinaya, tanyaw na duman nakakonsentrate mga tugang suuran. Okay. So, duman sa mga kababayan ta, rigdi man sa tuya sa Bicol, o yun na po yan tabi, babarbantayan taman, na may mga areas na lalo sa nasa Kababan, pero may po yan ang mga minasopay. Pero magayon itong pinag-istorya ko sa Indo last week baga, na pigigibong lakdang unyan sa Naga City with Mayor Leni Robredo na i-apply na sa scientific mga tugang na sistema pati sa ano yan sa pagbubugtak ng mga edipisyo, mga buildings, pagkatapos itong ano yan mga parking areas na tama itong sabi kan ibang mga kababayan ta na su kapasidad na mag-absorb mga tugang kandaga, binawasan tatapig para si Rimintuta. Para si Rimintuta, di natural mga tugang, day man siya na susurup kang daga, pairarom, kundi minahanap mga tugang nin lugar na agihan niya. O yun na yan mga tugang resulta. Kaya pag-adalang karo duman, takadakol sinanari paro, na mga maiwason ngayong mga parking area ka mga auto na puro simentado. O yun ang ngayon na nangyari. Kaya may mga pakikipagkunya na, ano yan, alyansa na mga tugang sa mga siyentipiko. Most especially, dapat na science-based na. Yan, okay? Kaya duman sa mga kababayan ta, mag-abang-abang kamuta. Sabi ka ng amigo ko, dakulo na naman ngayon papamar na mga isusubasta mga auto na lubog sa baha. Korek ka dyan, amigo. Actually yan, so nahiling tang sitwasyon kaso ano yan, Sabado eh. Kaya lang, pag nalubog na sa baha, dahil naman ng garantiya, partner, di na rin tatagal ng gusto yan, di ba? Pag-araw na kan baga ang talagang wara mo dahil ngayon mapasa pipa bakal na sa sabakal ni bago, di ba? Yan po sa mga kababayan ta, pero minsan na mag-abang kan mga dispatcho kan panahon sa kita man magkunyan maging preparado man kita dyan ta anytime mangyayari po na sabi nga dahil tapig lalauman because of the climate change, di ba? Padagos na pag-init kang kinaba, nababago ang mga daralaga na. Ang mga bagyo, sige na ang kurusog. Diba? Ang mga pag-uran, abaan ang kukusog. Imagine guminaba ki atop. Uram pa sana ito. Siguro na ito na igutan ki maray sutra pala di. Ang disenyo baga, ang disenyo niya is, ano yan, parang pakurbada. Araw kan so mga pig gagaramit baga sa konsyerto. Araw ka ito. Kundi may nabutok dan tubig. Diba? Kung sabi nga, kung dome type, nga tatanabutokan. Baka baka ito pagtitesting pa sana, dahil pa nagakod kimaray, iyo po na nagagrampaw da. May nata investigasyon databi. Pero siyempre, mga lessons learned po yan, mga tugang sa tuya. Diba? Sa construction o sa pagre-repair ng mga bagay-bagay. Tapos sabi baga, kamang abigot ang mga engineers. Ang mantra ngaya ka yan, pamamar. Build back better. Diba? Araw nga kampinyaran na park, repair. Tangan ngayong maging maray, maging magayon, maging okay. Sa benefits kang gabos. Garong ngaya may nalingawan. Build back better. Diba? Pag ma-construct ka ngayon, dapat ano yan. So talagang matibay. Diba? Mas magayon kaysa sa nauna. Kundi paano takayan, mga tugang tamay nangyari. Pero yan, lessons learned din na dapat siguro ang satuya po ng mga kababayan at mga mga engineers na maging stricto kamo diyan sa pag-uugid kan mga nakapalaman sa program of work, di ba? Kaya nga ni ning mga supervising engineer diyan, tangani mga tugang na kunyan maging ariglado, sindan magbantay kung okay man.
ang pagkakagibo o tamang materyales na mga ginaramit. Di ba? Tangani po na day nang nangyayari pong mga ano pamana bagay. So, duman sa mga kabarangay ta, abang-abangan na lang kung ano pong magiging anunsyo mga tugang kang DPWH kung ano man ang gadso findings ninda sa kausa mga tugang kang pagbagsak. Kaito po na ano yan na atop kang Piñaranda. Iyo, ambangan ta na lang. Basta dapat siguruhon ka mga engineers na pag nagpakaray o nag-construct perming sumatibay, di ba? Sumatibay. Asa arog kaan may mga nangyayari pong hindi natin inaasahan. Di ba? Alright, di duman sa mga kababayan ta, sarado po ang parke hanggat na po nagtatapos ang mga trabaho dyan. Di ba? So, ilingon ta kung anong magiging disenyo na kang atop kayan. At may mga suggestion, nagibuo na ngayang ni slab para mas masaloy. Titingnan natin kung anong mangyayari, anong gigibuong kang DPWH. May pundo pa ba? Napagkukunan yan. Ayan, ang titingnan natin yan. Alright, okay. Diba sa mga kababayan ta, mga tugang, magantamay sa napirmi kan mga nangyayari pa sa palibot at talagang kunyan. May mga nadali. Kaya duman po sa ano yan, sa mga kababayan niya to na nadanyaran, sana maray na po tabi kamo gabos. Okay? Sana lang makasurvive pangatugang ito pong nagulpi. Adi, makarecover tulos. At nagsisure ning tulong beses kanakaagi po. Adi. Daban sa mga kababayan niya to, mga tugang, aramunta na lang ang iba pang mga sistema dyan, mga tugang, kang mga pangyayari sa mga bagay-bagay na yan. Ayan, okay? Daban sa mga tagabagantabay niya to, mga tugang, abangan po ninduan mga nagigibuhon pang pahayag kan DPWH ta sinda po ang implementing agency o sinda kaya ang may may diretso na magugid kung ano man ang mga pangyayari. Alright? Okay. Sige po tabi. Mga kababayan, duman sa mga kabarangay ta na naumpo dyan sa mga kabubuldan, permisa nang hiling kung ang sa indo po ng mga ang sa indong mga bulod saturated na ng tubig, pasiguro kita hiling-hilingon tapag medyo delikado maghali sa nga ni day marasayan, di ba? Difficile yan. Okay? Alright, mga tugang, garong may kunya na, may statement na mga tugang sa kontratista manong dyan sa nangyari mga tugang na pag-collapse kan retractable roofing. Tiga, alam mo na taon po yan, tabi. Kukunin natin muna ang report. Alin po yan sa labas. Joshua James Bino nasa linya man. Joshua, good morning, please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Morning sa mga parantabay. Tama ka dyan, Sir Mar. May nakuha na kita na official statement. Bali, Sir Mar, sa pigasabing kontraktor ka na patrabaho tabi, Sir Mar, sa Piñaranda Park, dyan sa Old Albay District sa Legazpi City. Bali, ini, Sir Mar, na official statement sa SSO Builders and Supply. So, nasa intukog sa official statement na ini, basahan ko, Sir Mar, in toto, we express our deep concern regarding the incident that occurred on August 30, 2025 at Peñaranda Park, where a section of the retractable roofing structure collapsed following heavy rainfall. We would like to clarify that the retractable roofing was scheduled for final inspection last week by both the end user through the Provincial Engineer's Office and the implementing agency. Unfortunately, the inspection was postponed due to the unavailability of the designated personnel from the Provincial Engineer's Office who were on official leave at that time. Following a meeting held on August 31, 2025,
attended by authorized representatives from the Provincial Engineers Office, the DPWH 2nd District Engineering Office, DPWH Regional Office, and the Philippine National Police. It was officially recommended that the design be revised, shifting from the original design of retractable roofing to a permanent roofing solution. Regarding inquiries on the design and technical specifications of the roofing system, we defer to the DPWH Albay 2nd District as they are the implementing agency. Furthermore, in immediate response to the incident, Highton Construction and Development Corporation / FSCO Builders and Supply JV provided full assistance to those affected. We have covered all hospital and medical expenses of the injured individuals and remain in close coordination with them and their families to support their recovery and well-being. To prevent similar incidents in the future, we are implementing additional safety measures and are working closely with the concerned agencies to reassess and strengthen our construction protocols. Diyos mabalos. Ayun. Yan sabi, Sir Mar, ang official statement kan FSCO Builders and Supply may kinaharaman sa Rumi ng Pahog na bubong kan stage sa Peñaranda Park, Legazpi City kan Agosto 30, 2025. Dahil na inspection pala na di. Ang sabi, nakalista to significant personnel. Oo. Hello? Oo. Nakalista pala tadi, Sir Mar, sublig sa pahayag ninda. Kay na-postpone so inspection ta, nakalid so designated personnel. Aha. Di. So, yan sabi, Sir Mar, na kasimbagan man, at least medyo nabarubalan si naman, tanakot sa site, kan contractor, kan Peñaranda Park. Ano da ito? Yung babagon sa design kan retractable, gibunang permanente. Alin sa retractable, hello? Hello. Nagluluyan, signal mo na oy. May problema so receiver ko tayo din, Sir Mar. Pigpapalid ang. Ali daan sa retractable, gigibuo ng to permanent na Roofing. Yan ang kunya. permanent roofing. Yan ang recommendation doon sa pag-ururon. Pero as to kung si Say mapatrabaho ka, day paaram. Diba? So disenyo bala mag-design so Second District Engineering Office. Aha. Pero ang question din, si Say mapatrabaho. Dahil man di tinaram kung sasagutin hindi ang patrabaho ari. Daro da ko lang kantidad dyan eh. Diba? Abangan ta na lang to. Ang sabi baga, may pag-meeting pag masunod. Yes. May masunod pa ng pag-meeting manood yan. At saka, abangan taman, ang magiging official statement kan DPWH, ang implementing agency. Di ba? Ayan, o. Yun na yan, o. Ang nagkontratista pa lang kayan, Highton Construction and Development Corporation, saka FSCO Builders and Supply. Roger to that. Iyo so nakanggana, no? Iyo so na-awardan, no? Iyo nagpatrabaho. Okay, o. Iyan ang sa nagasimpagan mo dyan. So mga nadali, ano yan, nadanyaran, sinagot man palan. Ayan. Pero pag-abot di sa sabi nga ni kaya ni sistema kung paano yung gigibuhon giraray nato, ay di bala so DPWH kaya. At saka abangan taman kung ano talaga ang findings. Ba't nagiba? Oho. Data, kunyang bagayan, barang ang disenyo kang, garo similar duman sa mga pigagamit sa konserto? Garong siring, Sir Mar. Iyo baga di. Mga retractable, so pigagamitan mga Sir Mar ni Chain Black? Oo. Ang nangalas ng akuta, condom type nga tata nabutukan. Doon tayo, pero nabutak sa tao. Kaya nga dito makangalas duman. Siguro, dahil pa naigot so kunyan. Dahil pa garo naigot so trapal. Nadali. Ay, Jesus Marius, Okay. Ay, Sir Mar. Yan ang panagas nga itong pagtutok na istorya na kinaraman sa nasabi ng incident. Just for me, no? CCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang, yan po kami ang statement kang kontratista. Marangod po dyan sa kontrobersyal na pagkagaba
mga tugang kang ano yan. Dahil kinaya sa uran, mga tugang, na kunyan, na gaba. So yan siguro ang mga, sabi, mga lessons learned din yan, di ba? Na pangasiring ka yan, dahil saan mga panahon-taon yan, ibang klase na, bako man ito bagyo, kundi uran pa sa na ito na sarong trimonada, nadali na, di ba? How much more kung bagyo, di ba? O di, ilingon dapat ang mga disenyo kan kimaray kang implementing agency, as in pati na kanitong sa mga masalukayan o ma-resibi, tangani mga tugang na maging ariglado, as in day masaya ang kwarta kan taong bayan. Yo, alright, mga kapatid, babalik kami, standby. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninindagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 11:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maroy na ako yung alas 11 bareta, target ng Department of Energy na makapagpatindog nin maabot sa 7,000 na charging stations para sa mga electric vehicle sa bilog ng nasyon kasabay kang padagos na pagdakol ka nagagamit ka na sabing klase ng bihikulo. Sinabi kang DOE na uminabot na sa 1,100,000 na ititindog na charging stations sa ngunyan. Parte ni kanlakdang kang gobyerno na ingganyaron ang paggamit kan e-vehicles na mas matipid asin mas makakarahay sa kapalibutan. Sa irarom kan Charging Infrastructure Development Plan, nagbilog ang Energy Department in komprehensibong roadmap para sa EV industry. Nakapalaban digdi ang opsyon para sa mga charging station providers na magtindog ng renewable energy facilities para magsirbing pinagkakuhaan ng kuryente. Kamautan kan DOE na pag-abot kan 2030, 25% man, kaya mag-abot ng 32.25%, pag-abot kan 2040 ang mairealisar sa nasambit na proyekto. Alas 11 bareta from Newsbase, ini po si Mardila. Like ang sa moyang DCGB News on Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila.
Alright, mga tugang balik po ita sa programa. Ngunyan po na pagkaaga. Good morning po, giraray sa mga tagbantabay nato. Kumusta? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Second part na niribanan niya ito, mga tugang. At babati tayo sa mga kaprinsip natin. Diyan po na pagkaaga duman po sa mga kababayan po natin. Kay Gerald Aranya, good morning, tabi. At saka kay Sir King Rinaldo, diyan po sa Bunker Hill. Kay Sir Jeff Santos, diyan po sa Queensland, Australia, good morning. Nakiuso man daw kita. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? Ang regalo ka na ba sa ina? Parumdum lamang. Marami na isapit ko na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan nyo ang mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po. Mga ninong na Pasko po. Ayos ah. Alright, mga tugang, yan, bare months na. Pumasok na, dumungaw na si Jose Marichan kaninang maga, kaya dire-diretso na po tayo. Kunya na, di na magparadaragit. Kunya na, magkamerutan na malapit na. Ang birthday ni Papa Jesus, ano? Dugaan naman istorya liputan sa luwas. This time, Baby Angel Mustasa na sa linya na. Baby Angel, good morning. Yes, good morning, Sir Mar. Merry Christmas. Yan ang mga tirada mong iyan. Aram ko nakapasiguro ka na. Ay, yun na. Nagayod na ako ni Boy. Sabi ko na. Itong mga buka pa lang ka itong may doon tulos na ako. Ayos ng sikat kini. Sobra po. Ayun, alright. Sige, Anyway, kumusta? Sir Mar, sa mga dugang kapapong barata, prioridad ang buhay kang tao sa gabos na oras at pagkakataon na. Ini ang tinawa ni doon ni Department of Labor and Employment of Bicol Regional Director Imelda Gatinaw kasabay kan sa igibon ng monitoring sa maniwebang construction sites sa rehiyon para masiguro na nakasunod ang mga construction workers na ini and sa mga employers na sa ipinsumitir rin ang Construction Safety and Health Program Projects. Sigun kay Dolly Bicol Regional Director Dedeng Gatinaw, ang kada kumpanya sa rehiyon na nasusumitira sa inda kaining Construction Safety and Health Program Projects sa indang opisina tanganing hagado na maaprobaran. Sa pagbisita ninda sa indang mga labor inspectors, pigiling nila ako nakakapag-komple nasabi mga kumpanya sa sumitir na welfare programs, nagagamit din personal protective equipment, may mga safety signages, may protection system, may scaffolding, at iba pang ekipay sa pinagamit na basado naman sa ipinagtalaan na General Labor Standards. Sa pinaka-ultimong dato, Sir Mark, ang Dolly Bicol, sa kabangaan kan taon sa 12 Hunyo, 12 ng mga empleyado kan mga construction sites na irehistro na involved sa mga aksidente. Alagad, mga minor incidents man sa ini, kung sa'yo na may gut na ipigpapagarumdum ni RD Gatinaw na may mga magakanikong penalidad na nakabase man sa kondisyon sa mga apektadong empleyado. Alagad kung fatal ini, automatikong ipapasarado ang kumpanya at mabayad din danyos na nasa 100K pesos. Dalmugunta po, Sir Mar, ang kapsangka na pagkipagurunta kay RD Dedeng Gatinaw. Natulungan kami doon sa advocacy on occupational safety and health, no? Kasi kailangan talaga na bawat isa ay nagmamatsyag sa mga pangyayari. In fact, napipick up namin yung mga reports ng ating mga concerned citizens tungkol sa mga accidents, tungkol sa mga hindi magandang mga practices sa ating mga construction sites. So patuloy ang Department of Labor and Employment sa trabahong ito sapagkat ang kaligtasan ng ating mga manggagawa ang talagang concern ng Department of Labor and Employment.
Apo, just in case RD may mga ganun na mga practices, saan po pwedeng ipaabot? Sa ngayon, in fact, we're trying to bring down to the level of the community yung ating advocacy. Gusto namin i-organize ang aming mga barangay safety patrollers mula sa mga barangay. Magpa-pilot po kami dito sa Albay Provincial Office, especially sa Legazpi. Very receptive si Mayor Hisham. Pero kung merong mga concerns no, tungkol doon, pwede pong lumapit sa aming mga opisina. No? May provincial office sa bawat province dito sa Bicol Region at ang regional office natin ay nasa Old Albay, Legazpi. So, yan po, Sir Mar. Itong bigbabanggit naman, Sir Mar, na barangay safety patrollers, ma-inform na Mar na lang kuya sa BIDSA, pag nabilog na itong konseptong ito, as in, kuno rin ninda, ilalansa rito dahil sa dakulang tabang ini, Sir Mar, tanganing mas madakul itong sumakkatabang ka na Jolly People na masiguro na ang kada mga nagtatrabaho sa construction site sa salbado po sa kabus na pagkakataon. Yan, yung sabihin, dapat may safety gears. Apo. Kan sarong Aldo, may naili ako nagtrabaho na magtarangkas kay mga bakal, nakabitis. Jesus po daw. Pero nakabest. Pangyari? Nakabest pero nakabitis. Oo. Ayan, pero yan ang talaga, dapat talaga na sa gabos na oras ang mga trabahantes, protehido man. Apo, Sir Mar. Dapat obligasyon ng kan-employer to provide them with protective, ano yan, ang tawag yan, yung PPE, di ba? Tangani na ang safe, ang aram mo, aksidente, dahil yan ang ugali. Every time pwede mangyari, pero kung igwa ka ng mga pandepensa dyan, dahil kamagulpe. Apo, Sir Mar. Okay, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga duwang tuwa pong informasyon halis sa luwas, Azel Mastaza, DCHB. Thank you very much, Baby Angel. Dagdagan na po ang istorya, hali po dyan sa luwas. This time, lipat kita kay partner Alar Mario. Partner, marinaw doon na tabi, plus kami. Yes, partner, marinaw doon na iidaw na talaga ngunyan sa mga barangay. Ang gulayan sa barangay program na kaito aktibo ining bigo promoter kan gobyerno provincial kan Albay. Paano kaya? Dahil ang premyo kaya nawara. Supposed to be ko ta. Supposed to be ko ta dapat. Maski na yung premyo, tanom. Kung kaya kan Hulyo baga sa pagtukaw kan mga bagong ilihidong opisyales at kung sa ngunyan, malaog na lamang ang last quarter kan taon dahil manamamatian sa mga barangay na ngunyan ang espersos kan gobyerno provinsyal. Misa nang nadadangog ta issue sa kware. Ngunyan dahil na nadadangog ining sa gulayan na ma-implement man giraray sa mga barangay. Pero bakong igwa partner Al na no? Partner, bakong igwa ang DILG na hapag? Hapag. Oh, di ba? Dahil man nangyayari ko niyan. Kaya nga ni, kuti, ayang kutana, mga araw ka na mga pagtatanong, dapat espersos naman ang barangay. Tama. Kundi kayo baga, so probinsya, so disididohon kayo ngunyan, ining hapag, gari ang reparo, gari sagod na sa papel. Ang hapag sa DILG man yan. Yan mandato yan sa barangay, na whether may contest to dae, dapat mag-gibo ka kayan, taganing may pagkaong ka mo sa barangay. Kundi natod kayang tao garo yan so arugan, so garo yan so clean and green. Diba? Kang clean and green, kandaing premyo, arabo na, magrilinig. Ngayon sa pagtaranam iyo man, pig-aralat na, may pang premyo naman, tangani magtaranam naman. Garo mga nakadepende na talaga sa premyo. So dahil na paso tunay na obento ka ni food security. Bako sana programa kan gobyerno kundi food security personal na kan mga residente kan barangay ining gulayan ko ta. Ini bagang nagiging ehemplo, kumbaga nagiging pangarugan ng mga barangay at mga eno talagang aktibo ni tama ka biyo pati na nagkukurumpitin siya pag yan sa contest ninda sa premyo.
Pero ngunyan talagang riparo, magpuon pa tayo partner kan Hulyo sa pagtuhugaw kaning mga bagong set of officials na riparong matamlay na ang implementasyon kaning maski sa mga barangay sa urban, pagdigdi sa mga rural areas, dahil na napapansin niyan na programang iyan, ang taranong man ngunyan, kanya-kanya na sanang diskarte. Ayan. Kung ako kaan sa mga barangay buda, sa mga barangay officials, dahil nila sa positibong resulta kaan, ipadagos nila. Ayaw ko ta na. Magkakala sa ganing mga piso kasi iba pang mga pantanom. Iyon ang nga niya. Kundi ara mo, ang pigala talaga, premyo. Tapos may bigkabason na naman pangyari. Tama naman kasi. Dahil naglatag naman ang gobyerno kay premyo. Kaya, iyo yan, ang nangyayari tabi partner, digdingon yan sa mga harayong barangay, riparo na dahil naman nangyayari naman iyan, talagang kung nagkatarano man, kanya-kanya sa diskarte ang mga residente para sa indang food security. Alright. Yeah, partner, informasyon pa, digding sa Southern Paggan Ligaspi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner. Ayan po mga tugang, mga regular nga itong mga istorya. Para po rin do, nasa sa tuyang masanayan kung gusto ta po na magbaging bastante ang pagkaon ta. Ha? Dahil na pagparaan sa iyan ang virtud ka mga taga-bulod. Ha? Naman nasa rayo. Mas trabaho nila sana is mag-produce ng pagkaon tapos idala ron sa merkado so sobra. Pababakan nila. Diba? Sana yung mga jóvenes, mga tugang, maingandyar na maging parte na kan agrikultura. Diba? Pasisinin kita dyan pagugurang na sa mga mga para farmers ta. Pagurang na ning pagurang. Ngayon yan, tangani na mainganyar sa mga kaobinisan, naggibo ning programa mga tugang mo yan sa Provincial Agriculture and Fishery Council in tie-up mga tugang with other stakeholders ta para mainganyo sa mga kababayan tang albayanong mga hobines. And this time, bago nyo so actual mo ng pagtanong, kung first phase yun para lang ma-entice sa na pong interest, mga tugang, kumbaga, sinundot, kumbaga, hinimas yung mga hilig po nila. Arab kini, iba po ning contest mga tugang, na photo contest and exhibit. No? Para ni sa mga hobines, mga albayano na edad 15 hanggang 30 anyos na may passion mga tugang sa photography, sa pagretrato, as in mag-istorya, manungod mga tugang sa agriculture and fisheries, sa bagay itong retrato niya, di ba? Exploring youth perspective on food, work, and nature. Okay. So, imbitaran po ka mga papsi, mga edad 15 hanggang 30 anyos na nag-i-erok po sa Albay na sumabay din po sa exciting initiative na ang kamautan is magkaigwa po ng spotlight o i-highlight so innovation, tradition, and success stories sa agri-fishery sector. Okay? Ang submission period po kayo August 28 to September 17, 2025. Maritrato nin mga senaryo na nagre-reflect mga tugang agriculture and fishery life. Araw kang pagtanong, planting, harvesting, fishing, traditional tools, market scenes, youth involvement, or sustainability efforts. May submission period August 28 to September 17. May registration fee na 100 pesos. Ang eligibility, mga jóvenes ng edad 15 to 30 years old residing in Albay. Iyan. Ang retrato, dapat kinuha mga tugang sa paagikan DSLR camera, digital camera o kaya iyang pong smartphone. Sarong photo sa kada entry. Yan. Halimbawa ako, nag-intra, sarusa na yan. Ang kwalifikasyon sarusa na. Okay. Tapos, ang image, dapat original, as in high resolution, minimum of 300 pixels. Ha? And then, so mga basic color corrections na and cropping ang page tutugutan. Dahil ang ibang edits na or enhancements nagigibuon po dyan dahil na pag-filter no kung ano pa man. So, kunyan sana
basic sa ng ano yan, color correction and cropping ang pigtutugutan. Okay? Ang kada entry dapat may titulo, may kategorya, as in may caption na maximum of 100 words. Pwedeng gamiton ang tataramo na English, Tagalog o kaya Bicol. Okay, mag-register na po para po makasubmit po sa inyo pong entry. Ini pong programang ini in partnership with Bicol University Ginubatan, GCI Metro Legazpi at saka Rotary Kiwanis Metro Legazpi. At saka iyan po tabi adi para duman sa mga kababayan ta. Alright? Uy, kumusta daw so? Ngunya na aldaw garo. Nalaw so opening kan ano yan dyan sa BU Ginubatan kang ano yan, AgriFest. Garo AgriFesta ko yan dyan sa inday. Ha? Garo AgriFesta. Diyan po sa BU Ginubatan campus. Manungod po yan mga tugang sa pagtaumaning ano yan sa agrikultura at saka sa pag-inggan nyo sa mga kombinasyon nato na mag-involve dyan po sa agriculture and fishery. Yan. Ngayon include ko yan sa fishery. Tabi, para daw mas lalong dumakol sa tuya po ng mga kababayan na giboning mga lakdang na makapagtanom, tapos makapag ano yan, ataman po ng sira, tanganing mas dakol po kita mapagkukunan. Pagdakol, mas mabarato po tabi. Adi, and then pag may marautan dagat, pwede ka mga tugang na umabanti dahil mayroon kang mapagkukunan. Yan, alright? Okay, so yan po tabi sa mga kabarangay ta, ang mga development po ngunyan, mga tugang sa satuya pong palibot. Kaya, duman sa mga kababayan ta, pag nanaw ng sindings, kagad sana ka mo. Maring nga ni pag sindings na pigtatao ta, dahil na ka mo mapatubo, kumbaga, sigurado na po yan na matalubo. Ay, salamat palan sa ano yan, sa mga taga-city agriculture ha. Yung ibinigay ninyo sa amin ni Angel na ano yan, na mga similya ay nagtaralubo na. Sige pa ba ang pagbigay ng ano ng seedlings diyan? Kasi diretso pa man so agri-fair, mga tugang kang ano yan, kang sa Ibalong Festival, di ba? Yaon sinda dyan sa may Ayala Malls, no? Hanggang September 6 pa man yan. Alright? Kaya duman sa mga kababayan ta, dahil mag-surrender. Kahit sa nakita, tanom sana, may tabang man ang gobyerno, o may dahil man napakontest ang gobyerno, kahit sa nakita, magtarnom kita tangani po na may pagkaong kita. Tapos sa pagtanom, walang gutom. We will be back, mga tugang. Oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids.